Oy, may 5 viewers tayo. Live tayo Pagbilao diversion. Grabe traffic. Ay, Pagbilao. Maharlika Highway, Pagbilao. Ayan, grabe traffic, oh. Oo, grabe penitensya. Ay, grabe, oh. Ayan, Edmark. Shoutout. Shoutout. Paps Angilito, shoutout. Live tayo, Pagbilao. Maharlika Highway, Pagbilao. Ayan, grabe. Wala kalawan, halos one way, oh. Charles Hernandez, salamat, Paps. Well, Moto Bent. Grabe, walang kalawan. Pagbilao pa lang yan, oh. Pagbilao. Grabe. Halos one way na yan, one way. Pahinga muna kami. Pahinga muna. Ang init, eh. Charles Hernandez, Paps, sobrang pangkalsaan rin. Plan namin na dumaan sa may Bondok Peninsula. Yes. Oo. Daming kasama sa topic kayo. Grabe. Shoutout sa 11% natin. Shoutout. Thank you. Pahinga muna. Grabe. Kainit. 2 oras na kami dito sa Pagbilao diversion. Ay, dito sa Pagbilao. Tingnan nyo. Sobra. Ay, Paps, Reynaldo, thank you. Uminto kami, nagtubig. Hindi talaga kaya, sobrang init. Parang one way na yan, oh, Maharlika. Ginawa ng one way, sobrang traffic. Paps Christian, ano to, sa Maharlika, Pagbilao Quezon. Hanggang mamaya itong gabi sigurado. Alright, thank you. Live lang tayo, sandali lang. Short live tayo. Thank you for visiting. Pahinga lang kaming konti, tapos tuloy na kami. Thank you. Out na kami, Paps. Out na. Thank you.